O, countdown! 5, 4, 3, 2, 1. Karanglan, release! Ayan po mga ibon natin. Karanglan po tayo. Yo, what's up mga kalapatay. So, ngayon mga kalapatay na pulling, ano na mga kalapatay, dahil may loading na naman mga kalapatay at yun yung mga kalapatay, no? Ito isa natin mga kalapatay, no? 4 days siya nakapagpahinga mga kalapatay. Yun yung mga kalapatay, no? At isasakay natin siya ulit mga kalapatay. Ano ito mga kalapatay, dating hindi nakawi sa ano sa Karanglan. Karanglan yung mga kalapatay at yung mga kalapatay, no? Ibabalik ko ngayon sa Karanglan mga kalapatay yung loading mga kalapatay dahil nga siguro mga kalapatay para mapagpag yung ibon natin mga kalapatay, no? At ito mga kalapatay, ito siya mga kalapatay, ayan mga kalapatay, oh. Recover na siya mga kalapatay, no? Tatak ano to mga kalapatay, tatak JMB mga kalapatay. Yun yung mga kalapatay na pang-vlog lang natin ito mga kalapatay. Sana mga kalapatay na makauwi siya mga kalapatay. At yung mga kalapatay dito ngayon mga kalapatay, wala ganun mga tao, wala pa ganun tao mga kalapatay dahil nga sa masyado pang maaga. What's up kalapatay? At yun yung mga kalapatay, no? At yun isasakay na natin, sakay mo na yan. Sakay mo na, baka sakay pa ng iba. At yun yung mga kalapatay, no? At madaling sobrang bilis ng natin ngayon dito mga kalapatay, sobrang bilis ng paggarga natin mga kalapatay dahil nga sa yun nga wala ganun tao mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, na sobrang sarap talaga magkarga dito sa KFC mga kalapatay, no? At ang lupit talaga mga kalapatay ng ano nila mga kalapatay dahil sa pooling nga mga kalapatay, no? Yung mga ano mga kalapatay, yung first mga kalapatay sa pooling mga kalapatay, may trophy mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no? Second and third mga kalapatay, certificate mga kalapatay. Yun nga mga kalapatay, nag-iipon pa tayo ng lakas mga kalapatay, napapalakasin pa natin ibon natin mga kalapatay para sa next ano mga kalapatay, sa next race mga kalapatay, no? Mayroon na tayong malakas na ibon mga kalapatay. At yung mga kalapatay, yun mga kalapatay, iisa lang kinarga ko mga kalapatay. At yung mga kalapatay, at yun yung mga kalapatay na patuloy na dumarating yung mga naglulud mga kalapatay dahil nga sa ito na naman mga kalapatay, no? Wala nang bagyo mga kalapatay. At yun nga sana mga kalapatay bukas mga kalapatay, no? Walang smash mga kalapatay at maganda yung uwi ng ibon natin mga kalapatay. At sana lang talaga mga kalapatay, no? Yung nag-iisang ibon ko mga kalapatay, makauwi mga kalapatay, no? Makauwi siya mga kalapatay kasi si ano nga mga kalapatay, yung young bird ko mga kalapatay sa Rosario mga kalapatay, hindi na siya nakauwi mga kalapatay. At siguro nga mga kalapatay, nasa magandang kamay na siya mga kalapatay. At syempre, abang-abang na tayo bukas mga kalapatay. Magre-release na po tayo. Wala po signal, di po ako makapag-live. Talagang di tayo pinabigbigyan sa Karanglan. Okay, good luck na lang sa lahat ng nakapuling. Karanglan po tayo, Karanglan. 7 o'clock release. 15 seconds. Mag-release na po tayo. Countdown. 5, 4, 3, 2, 1. Karanglan, release! Ayan po mga ibon natin. Karanglan po tayo. Good luck po sa lahat ng nakapuling. Good luck po sa lahat ng nakapuling. Ayan na po mga ibon natin. Uy! Salamat po sa patuloy na suporta. Malapit na po yung free fan race natin. Sa Friday na po yon. Pero sa Tuesday, meron pa po tayong training. Santa Fe po tayo sa Tuesday. Santa Fe. Ang ganda po ng araw dito. Pasensya na, medyo nadisoras kami at medyo naligaw. Mali yung pinasukan namin daan. Magandang morning mga kalapatay! Ayun na nga mga kalapatay, na ito na naman tayo ulit ngayon mga kalapatay, at once again mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, no, nagkarga tayo ulit mga kalapatay, at yung pasalamat talaga tayo mga kalapatay. Tinuloy talaga yung isa na lang. Ayun na nga mga kalapatay, tutuloyan natin yung ating mga kalapatay, yung blooper natin mga kalapatay, pero mga kalapatay, malakas yung loob ko mga kalapatay. Malakas yung loob ko na nauwi yun si blooper mga kalapatay, dahil nga mga kalapatay, no, naka-recover na siya mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no, pasalamat pa rin tayo mga kalapatay dahil may bagyo mga kalapatay at recover talaga siya mga kalapatay. Dahil kung walang bagyo mga kalapatay, wala na tayong vlog mga kalapatay. At kung
At kung nagpatuloy yung karga dun sa KFC mga kalapatoy, no? Wala tayong pangkarga ng mga kalapatoy, pero dahil sa halos pumalya ng 4 na araw mga kalapatoy, nakarecover yung ibon natin mga kalapatoy. At yun yung mga kalapatoy, dahil siyempre mga kalapatoy, ihahagisan nila mga kalapatoy din sa Karanglan mga kalapatoy, no? At ito, mega shoutout muna tayo. Mega shoutout kay Mercado, na. Ayan, Ricky Boy Mercado, ha. Mega shoutout sa'yo. Ayan, mega shoutout. Ayan. Ganito. Meko si Rapjo, no. Mega shoutout, no. Lebron Luke lang sa Kalam, KFC. At yun nga ito kay Benmar Aratiki. Yan. Malapit yung pangalan. Talagang may Lebron. Yan. Benmar Aratiki. Yan. Shout out, boss. Siyempre. Walang ibang boss dito kundi si Kedong. Kayo ang boss namin. Ito na. At kay Gerald Suarez, no. Mega shout out. Ayan, mega shout out Gerald Suarez. Shout out idol kay pati kay Kenneth Franco. Pa-shout out na rin. Yun. At yun na, mega shout out sa lahat ng member ng KFC at shout out sa lahat ng nakasubscribe sa akin. Mga kalapatoy, no. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa maliit na channel namin mga kalapatoy. At yung mga kalapatoy, no, magwawa na ng subscriber tayo mga kalapatoy. Ay, hindi na kalapatoy. Wala pa. Yun yung mga kalapatoy, no. 4 na lang mga kalapatoy. Malapit na mga kalapatoy, no. At syempre, Marami ang anak. ayun nga sana mga kalapatoy, no. Hindi pa sana tayo magpaparapol o magbibigyan ng mga ibon mga kalapatoy dahil wala pa tayo napatunayan sa mga ibon natin mga kalapatoy. Pero mga kalapatoy, dahil nga meron tayong subscriber at meron tayong hingin ng ibon, magpaparapol tayo mga kalapatoy. Kaya kayo wala pa. At ayun na nga mga kalapatoy, no. At ito, mag-aabang na tayo mga kalapatoy at makaabangan pa lang. Iba. Tara na! So yun nga mga kalapatoy, no. At mag-abang na tayo mga kalapatoy. Time check tayo mga kalapatoy. Time check, 8:15 mga kalapatoy, no. At malamang mga kalapatoy, yung jet fighter natin nag-iisa mga kalapatoy, no. Pauwi na yun mga kalapatoy. At sana lang talaga mga kalapatoy, makauwi siya mga kalapatoy, no. At yun nga mga kalapatoy, at may mga dumadaan na mga kalapatoy, no. Ano mga kalapatoy. Hello kalapatoy. Yo. Subscribe kalapatoy. Ay, mga kalapatoy, oh. At yun nga, no, mainit, maganda yung panahon, sobrang ganda-taga ng panahon mga kalapatoy, no. At sana naman mga kalapatoy, no, maganda rin yung ng ibon natin, isang ibon natin mga kalapatoy. At yun nga mga kalapatoy, Karanglan mga kalapatoy, no. At maraming mga kalapatoy. Good luck sa mga sumali ng pooling mga kalapatoy. At sana mga kalapatoy, no, manalo ako. Ako. Ayun mga kalapatoy, no, hindi kasali sa pooling yung natin mga kalapatoy. Hindi kasali sa pooling yung ibon natin mga kalapatoy, no. At yun nga mga kalapatoy, no, napakaganda ng napakaganda ng UFC talaga ngayon mga kalapatoy, dahil nga sa yung champion mga kalapatoy, meron na palang trophy mga kalapatoy, no. At yung second and third, merong certificate mga kalapatoy. Sobrang lupit talaga ng mga kalapatoy, sobrang lupit talaga ng KFC mga kalapatoy. KFC lang sa Kalam mga kalapatoy, no. At yun nga, abang tayo mga kalapatoy, no. Mga kalapatoy, may mga nagmamadali na mga kalapatoy, no. At yung mga kalapatoy, no, at yung sa atin mga kalapatoy, ay mga kalapatoy, ayun. Ayun yung mga kalapatoy sa atin mga kalapatoy, inasahan ko talagang umuwi yung mga kalapatoy kahit na medyo late mga kalapatoy. Basta makauwi siya mga kalapatoy, pero malamang makauwi yung mga kalapatoy kasi dating nagkaranglan yun mga kalapatoy, sobrang bilis niya naman mga kalapatoy. At yun yung mga kalapatoy, no. Tabang-abang pa tayo ulit mga kalapatoy. Yun. Ayan, no. Mga kalapatoy dito sa Team Howbill, no. So yun na nga mga kalapatoy, no. Time check tayo ulit mga kalapatoy. 8:24 mga kalapatoy, no. Pero wala pa rin mga kalapatoy, no. Pero ang dami ng dumadaan mga kalapatoy. At talagang sobrang tataas sa mga lumilipad mga kalapatoy, no. At ito yung mga mga kalapatoy. Ito naman yung mga mga kalapatoy, mga fighter ko mga kalapatoy, oh. Galing sa iglesia mga kalapatoy, sumamba mga kalapatoy, oh. Ayun yung mga kalapatoy, no. At ito nga, at tabang-abang tayo mga kalapatoy. At mayroon ng mga jet fighter na duman mga kalapatoy. Sobrang tataas talaga mga kalapatoy, no. Ang sa atin, kahit mababa lang mga kalapatoy, basta ang mahalaga mga kalapatoy, makauwi mga kalapatoy, no. Ito na. Mga kalapatoy, no, si ano, oh. Si Bluebar mga kalapatoy. Ito na kayo dong. Si Bluebar, dyan na. Si Bluebar. Ayun na. Ito na siya mga kalapatoy, no.
Ay, mga kalapatay, umikot pa, umikot pa. Umikot pa mga kalapatay. So yun na nga mga kalapatay, ito na siya no. Umikot pa talaga mga kalapatay no. Oh, Shen. Ay mga kalapatay, kaya na pa siya rumuronda mga kalapatay na, pero sigurado tayong sa atin yun mga kalapatay. Dahil nga sa buntot mga kalapatay no. Boss yung buntot mga kalapatay. Asan yan? Umikot mga kalapatay. King Kong! Di naman yan kuya. Ayun nga mga kalapatay no, umikot pa mga kalapatay no. Ay, di ko naman ito. Ano? Kalapatay, ito na siya, ito na. Ito na, saan na? Ayun na, wait lang. Oh, from Karanglan mga kalapatay no, from Karanglan mga kalapatay. Ito na nga mga kalapatay no. Ang galing mga kalapatay na sinakaw yung ibon natin mga kalapatay galing sa Karanglan mga kalapatay. Asa na? Asa na? Okay! Nice one mga kalapatay no. At syempre mga kalapatay, malakas yung natin natin mga kalapatay. Welcome kalapatay. Welcome kalapatay. Ito mga kalapatay no. At syempre mga kalapatay, nag-iisa natin mga kalapatay. Tunuwian pa rin tayo mga kalapatay. At yan nga siya mga kalapatay no. Ikot pa siya ng ikot mga kalapatay para itong adik itong ibon ito mga kalapatay no. Manang-mana ay kaya doon. Aswang na yan, aswang. Ano nga kalapatay? Thank you kalapatay. Thank you kaibigan. Kaibigan no. O yun na nga mga kalapatay. Siyempre mga kalapatay, sobrang saya natin mga kalapatay. Ang aswang natin mga kalapatay, nakauwi mga kalapatay. Galing sa Karanglan mga kalapatay no. Natuyo yung lana. Ayun yung mga kalapatay, ito yung mukha niya mga kalapatay no? Ito yung mukha ng natin mga kalapatay. At meron siya mga kalapatay no, pink tag mga kalapatay at saka isang green clip mga kalapatay. Ito nga mga kalapatay, sobrang saya natin mga kalapatay dahil dati mga kalapatay no, pinarecover lang namin to. At yun nga, magpapasalamat na rin kami sa bagyo dahil bumagyo. Tapos nagkaroon ng 4 days na pahinga to at lumakas siya uli mga kalapatay. Karanglan mga kalapatay, naging isa kanya mga kalapatay no. 8:20 mga kalapatay, nakauwi yung ibon natin mga kalapatay. At sobrang lakas talaga mga kalapatay at mapagsik mga kalapatay. At eto na nga, tapos na natin yung video ko. Tapos na, andito na ibon natin. Andito na yung ibon. Yung ano ibon andito na pala. So, ayun na nga mga kalapatay, maraming salamat sa inyo mga kalapatay. Please naman mga kalapatay no, kung mapadaan kayo sa channel ko mga kalapatay, huwag nyo kalimutan mag-subscribe mga kalapatay. Tapos i-hit yung notification bell para maging Updated kayo sa video namin. wow, ang galing ni Kuya Dong. Ang lupit. So ito nga mga kalapatay, mga kalapatay, kung gusto nyo ng funny video mga kalapatay, at syempre, meron tayong Baridong's vlog mga kalapatay, Baridong's vlog mga kalapatay. Ayan siya mga kalapatay, ayan siya, kung gusto nyo ng funny video, ang pang si Jojo dyan sa video na yan, no? Ayan o, ayan mga kalapatay, syempre mga kalapatay, hanggang dito na ito mga kalapatay, at maraming salamat sa inyo. Bye-bye.